Kumustahon ta karon ang bida sa babawiin ko ang lahat ug sayran ta ang mga giandam niya alang sa finale sa maong afternoon drama. With us this morning ang midas sa papel ni Iris, kapuso actress Pauline Mendoza. Mayong buntag, Pauline, and welcome back sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa inyong lahat. Kumusta ka na, Pauline? How's your morning? I'm good naman. Still hoping na sana matapos na tong pandemic natin. Yeah. Yun. For the Nice. meantime, habang wala munang taping, yun, business muna. Congratulations sa bagong business venture Thank mo. And of course, congratulations din sa successful run ng babawiin ko ang lahat. How do you feel, Pauline, about the upcoming finale? Nakakatuwa and medyo may halong lungkot na rin kasi parang before pa lang, pinopromote ko pa lang yung show. Ngayon, it's finale time. So, medyo malungkot din na patapos na siya. But more or less, I'm happy. Di ba, Pauline, first project mo ito na ikaw na talaga yung bida. What makes you so proud to be a part of babawiin ko ang lahat and everything that you went through during your lock-in taping? Kung ano na yung meron ako ngayon na finally this is it. So I'm really, really grateful for GMA for this kind of opportunity. And I hope I made them proud and talagang I can say din na binigay ko yung 101% ko sa babawiin ko ang lahat. And with everyone, yung actors ko from our production, talagang pinaghirapan namin to. How about sa character mo bilang si Iris? Ano yung mga katangian niya na nagustuhan mo? Well, si Iris kasi sobrang mapagmahal siyang tao. Mapagmahal siya kahit kanino, sa pamilya niya, sa kaibigan niya, actually sa lahat talaga ng tao. Well, yun yung na-adapt ko from Iris na talagang kailangan down to earth kang tao, kahit ano pang mangyari sa buhay mo, may mga mapagdaanan ka man na good or bad, kailangan you stay strong for yourself, kailangan alam mo kung ano yung mga gagawin mong tama, alam mo kung ano yung mga limitations mo, and yun, huwag ka susuko sa buhay. And of course, Pauline, you're working with veteran actors and actresses like John Estrada and Carmina Villaruel. Ano yung mga lessons that you got from them also? They keep on reminding me na sinasabi nila sa akin, marami ka pang mapagdadaanan for the past 5 years of you being in the industry, konti pa yan, marami ka pang pagdadaanan. Talagang, they also keep reminding me na kahit ano man ang mga dumaan na pagsubok sa trabaho mo, ang isang iisipin mo lang is yung goal mo. And how about working with your equally talented actors na sina Christopher, sila Dave and Lizelle? Kumusta naman sila katrabaho? Sobrang saya kasi before pa mag-start yung show namin, magkakasama na kaming lahat. Ni Lizelle, ni Christopher, ni Dave, ni Manolo, ni Terry. Yan, sa workshops pa lang. Talagang kabatch ko na sila. So, nakikita-kita na rin kami sa GMA kapag may mga ibang guesting. So, natuwa kaming lahat na magkakasama kami sa show. At sa inaabangan naming finale ng babawiin ko ang lahat, ano-ano yung mga hinahanda nyo para sa aming mga viewers nyo? Magkakatapatan na si Dulce, si Trina, at saka si Iris. At doon na rin nila malalaman kung paano ba mababawi ni Iris ang kanyang ama, kina Dulce. So makikita din nila kung ano yung sakripisyo na pagdadaanan ni Iris para sa pamilya niya. And of course, Pauline, please invite everyone sa mga social media accounts mo and of course, yung mensahe mo din para sa lahat ng mga kapuso natin. Ayan mga kapuso, kung may Facebook po kayo, you can follow my Facebook account, Pauline Mendoza Official. And on my Instagram, you can follow me, Pauline Mendoza _ And ayan, sana po patuloy nyo pa rin pong suportahan ng babawiin ko ang lahat dahil marami pa po kayong makikitang talaga namang nakakagulat na mga eksena. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Stay safe po. Stay safe, Pauline, and daghang salamat for joining us this morning. Daghang salamat.